Hello guys! My video for today is magbubukas ako ng parcel galing kay World Icon TV, fresh from Korea. O, diba? So, samahan niyo ako. Titingnan natin kung ano nga ba ang laman ng parcel na pinadala ni World Icon TV sa akin. So, welcome back! So, eto na yung parcel from World Icon TV. Bubuksan na natin, guys. Ayan. Excited na ako, di ba? Parang malambot siya, malambot. Ewan ko na to. Charot. Okay. We gonna open this parcel and we will see what is this. Sana bagay sa akin, di ba? Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last. So, ayan guys, kukunin na natin siya sa loob para makita natin yan. Galing kay World Icon TV. Sana marami ka pa pong mabigyan ng souvenir tulad ko. Ayan. Ang ganda. So, God bless po and more blessings to come. Thank you so much po, sir. Bye-bye.
Wait a minute pala, may nakalimutan ako. So before I end this video, shout out sa Team Kitikiti. Ayan. Meron din silang ganito, di ba? Ayan. Team Kitikiti, Team Kikiks, Team Goal. Ayan. Kasi magkakasama kami doon sa LS. Shout out sa inyo dyan. Especially sa aming inang Rena na sobrang mahal na mahal namin. Ayan, sobrang supportive talaga. At lagi kaming pinapasaya. So, I love you, we love you. Eloy Sharon Lee Vlog. Sharon Lee Vlog na sobrang masayahin, energetic, maganda, sexy, at syempre of course, mapagmahal sa mga anak niya. Diba? Eloy ko, Sharon Lee Vlog. Thank you so much talaga. So, lahat kami nagpapasalamat sa'yo. Tandaan mo, mahal na mahal ka namin. Nandito na kami para sa'yo. Kung nalulungkot ka, okay, papasayahin ka namin. Kasi palagi mo kaming pinapasaya. So, thank you so much talaga. Eloy Sharon Lee Vlog. Walang iba. No other than ang napakabait na nanay ng Team Kitikiti. Ayan. So, guys, this is it. And I need to say goodbye. Ang ganda ng t-shirt, diba? World Icon TV, guys. Don't forget, listahin nyo ang kanyang channel. Siyempre, nag-LS din siya. So, puntahan nyo at bibigyan kayo ng t-shirt. So, bye-bye. I love you. Please don't forget to like this video, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe now and click the notification button para ma-notify ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming salamat and God bless us all.